Generally, uh, Dr. Nolch, dahil nandun ka sa clinic, yung mga mm -hmm. tao, either HMO, ang ginagamit nilang pangbayad, mm -hmm. or, or out-of-pocket. Pang sa quick estimate mo, para hindi yung negosyo ng clinic, yeah. sa isang tao, magkano ang nagagastos niya sa isang taon yung tamang allocation ng pera for his or her health Maintenance ba? Prevention or cure? Ano muna maganda? Mm -hmm. uh, prevention? Yung mga regular mm -hmm. check-up. Magkano mm -hmm. dapat ina-allocate ng isang tao na handa siya na yun ang budget niya for health mm -hmm. prevention? Actually, uh, bago ko sagutin yan, tinanong ko eh, kung matatandaan mo... <laughs> kapatid, kung ano yung tinanong ko sa iyo kanina na ano ba ang audience natin ano? Ano ba ang yes. uh, ano bang demographic nila, no? Mostly working people, okay, yes. very good. Uh mostly uh, mga mid uh middle class, mga ganyan. So at least yes. alam natin more or less kung ano mga kakayanan. Nakikita po namin uh, sa clinic uh, kahit nung uh, nasa isang network pa ako ng clinics at ngayon nga dito sa Carol Um more often uh, more or less mga three to four times ang mga tao na ito yung usual check-up. Usual check-up. Na, ibig sabihin, wala pa ho sila ng mga lifestyle illnesses. at babanggitin ko yun later. Wala pa sila noon. Pero yung mga the usual check-up is about three to four times a year. Three okay. to four times a year. At kulang-kulang, ang nagagastos po nila... Um, pag uh, kasama po doon yung toki sa doktor at saka kung meron hong mga laboratorio na gagawin or mga test, kulang-kulang hong mga 1,000, 1,005. Halo na kasama na po doon yung mga test at konsulta. So sometimes walang okay. test. So so oh, sometimes walang test, uh, let's say urinalysis or CBC. Sometimes naman konsulta konsulta uh, lang 'yon ano kung uh, kung walang test. Sometimes yun na nga uh, depende ko ano yung mga iko-konsulta nila. Um ang pinaka-common pa rin, uh, isa sa mga binanggit mo noon, eh, siguro maganda na at least kung, uh, I'm sure, marami nanonood dito ng na mga na nabanggit mo nga uh, yes, DPC, yes. BRC, of course. So uh, I'm sure um yung mga dumaan na sa sa uh, what's this sa mga review schools no? Ah uh, nitong channel na to. Um, alam nila na ang ang pinaka common pa rin na cause o morbidity na tinatawag or ba't nagpapa-konsulta sa clinics sa Pilipinas is still because of respiratory problems still. Ubo si po okay, okay. uh, re respiratory Upper respiratory, so kunyari, mga ubo, sipon, yes, uh, mga bronchitis, medyo related dyan, uh, kumisan may asthma, kumisan wala. So, yan yung mga still common causes na, isa pa rin na sa mga top causes yan. Anything to do with respiratory, especially upper respiratory tract infection, dito pa naman sa bansa natin, alam natin, maulan-ulan, lalo na ngayon, panahon na ngayon, um, So, very common talaga yung upper respiratory tract infection, no? And well, siyempre, lalong na magnify ngayong may COVID. Other causes of uh, other um, reasons for consult, of course, um, uh, diarrhea, part pa rin yun. Uh, and this is, ano ha, lahat ng ages, um, UTI, um, and anything to do with, uh, with cardiovascular, let's say hypertension, yon. Uh, at lalo na kung meron ng mga dating problems sa, sa, sa puso. Oh, yung mga the usual causes of consult uh, at, at yung mga co common causes ng sakit no? hindi hindi ikinamamatay, pero nagiging cause ng sakit pero kasi um, yung mga cause ng uh, ng death sa Pilipinas still pa rin, ang number one which is very surprising considering na supposed to be third world third, third world country tayo ay heart disease no? number one yon na cause of death sa Pilipinas Heart disease. Bakit, bakit mo kailangan panggitin yung considering third world tayo heart disease? Bakit because, pang because, mayaman dapat yun? Yes, because may maraming, may, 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 mga iba na, may mga narinig pa rin akong mga comment, ah, ano, mga sakit mayaman yan. ba diba? Sinasabi nila, sakit mayaman. Well, uh, newsflash, hindi na ho sakit ng mayaman, lalo na sa Pilipinas, at nakikita ho natin yan sa mga records ng mga ospital, kung saan man ho sila nadadala at doon na ho papanaw, or kasi doon naman binibase yung mga records na yan, ano? So, it's basically because of heart disease, Uh, second of which is, again, something to do with vascular uh, illnesses. Let's say, nag -hyper nagka stroke -hyper, nag hypertension, ganyan. Mga nasa, ano bang ang rangko ng cancer? Napakababa po ng cancer. Kasi isipin nyo, cancer, number four lang po yun. No? May mga namamatay sa pneumonia, number three lang yon No? Um, of course, meron din yung mga namamatay because of accidents, injuries, number six yan. And then, diabetes is number eight anything uh anything na uh, kidney uh kidney disease na ikinamamatay number 9 yan and then ang pinakahuli is yung again still respiratory pa rin so ang laki-laki ho ng role ng uh, respiratory um problems that can cause uh, both uh reasons for consult and at the same time causes of death um so yon no uh mas pa to um mo yung uh... From your experience, yung dating network of clinics that you handled yeah. and even now, itong sa yeah. Kerala team. Yeah. Three to four times ang karaniwang Pilipino nagpapacheck up, tama ba? Yes. yes. At and sometimes hindi time. dapat. Sometimes hindi dapat. Right? Lalo na kasi kung kunyari meron ka ng mga sakit like hypertension or diabetes, for sure, uh, lalo na kung kunyari uh, gusto talaga ng doktor mo na makontrol ang BP mo or talagang makontrol ang blood sugar mo dahil diabetes ka para hindi magka-komplikasyon. I'm sure more than that dapat ang konsulta mo per year. Pero kasi maybe because of, I don't know, so many reasons, number one of which may be yung cost, or uh, or especially ngayon medyo mahirap ma-access ang clinics dahil medyo limited ang transportation. Maraming mga ginagawang rason ano, pero um, on the average a bit of a year kung magkonsulta ang mga mga pasyente uh, Tapos whether it, it is talaga per visit, tama ba mga 1,000 to 1,500 hmm. per visit. Hmm. Mm -hmm. So yeah. uh, tama bang sabihin uh, cost of having good health a mga 10,000 to 20,000 para sa pagpa-check up pa lang. Yung mga pa-check up, ah. check up pa lang. Ang, ang sa akin kasi, okay, kung bukunta tayo doon sa topic which was the cause of good health, right? Staying healthy. Okay. Number one kasi, eh, siyempre, kung kunyari ngayon, first time nyo naririnig ito, um, uh, which hindi <laughs> naman siguro first time na naririnig ito. Uh, it would be a good idea, let's say, to have a general check-up. No? And a general checkup doesn't have to be na parang sinasabi nyo, naku, kailangan executive checkup ba yan? Ang dami-dami bang mga blood test yan? Di ba? Ganon. Basta sabi ko po, and I can tell this from the experience namin sa Keralty, sa mega clinic or sa top health or sa mga clinics sa nabanggit ko. For about 2 or 3,000 pesos, medyo komplek-kompleto na po yun, no? I'm sure marami hudo sa mga nakikinig ngayon, nagpa-pre-employment na kayo. If you know pre-employment, very basic lang ang pre-employment sa Pilipinas. No? Tawag nila basic five. So, nandiyan yung CBC para malaman kung anemic ka, no, uh, nam, or, at, or, or, kung merong ongoing infection, makikita rin yun sa CBC, may urinalysis para sa ihe. Dahil marami pong, sa, uh, isa yun sa mga causes din ng madalas na konsulta sa clinic, no, UTI. Uh, so, and then makikita mo rin kung meron ka ibang mga conditions like first clue na baka may diabetes ka kasi kung sugar ka sa urine. So, may CBC urinalysis, may chest x-ray, of course, kasi importante na may respiratory uh, nabanggit ko kanina ang lakas ng ng papel ng mga respiratory illness and then physical exam and then kasama na doon yung fecalysis um, kasi marami din pa rin tayo na mga mga jobs na gusto nilang malaman kung let's say kung meron bang uh, scariasis or mga bulate meron kasi mga ganun na mga conditions or mga infection nakikita sa sa dumi no? sa dumi natin so yun very basic lang yun so napaka that's relatively expensive. That's just once a year, right? Pero kasi okay, kung gusto pesos. 3,000 pesos. No, no, that's about that's about less than 1,000, less than 500 pesos, basic 5, yeah? So, um and especially kung kung um kung uh, part kayo ng isang kumpanya, I'm sure part kayo ng annual physical exam niyo, di ba? Yes. So, as much as possible, kaya nga inaano ko na kung meron kayong kung gano'ng binyo dyan, hindi tinitake advantage dahil takot lang sa iniksyon o kaya yung mga ganyan, takot sila baka may makita, which is weird because masubuti na nga makita para mapaghandaan, di ba? ah uh, so, so mabuti yung uh, magpa-check at take advantage yung kung yung benefit ninyo. Uh, um, pero kung gagawin nyo on your own, hindi aabot ng 5,000 for sure. For na very basic na may kasama ng ibang mga ano, may, may kasama ng ibang mga tests aside from yung nabanggit kong basic 5. Let's say gusto mong isama cholesterol or sugar. Meron kami na, mga packages na I'm sure once a, once a year yon sa so pali bali naglalaan ka ng 200 to 300 a month, yeah. no? Para malaman mo kung meron kang diabetes or heart disease or mga ganun. May may possible clue ka na na nangyayari to. Um, gusto ko lang i-emphasize din kasi yung mga ibang mga paniwala na sabi ko nga, ah, kasi mga sakit mayaman, di ba? Sabi ko nga yan. Hindi ho totoo yon. yun. Uh, sabi ko nga, number one cause of death is heart disease sa Pilipinas. Hindi sinabi dito number one cause of death sa mga mahirap. Number one cause of disease sa Pilipinas, di ba? Okay. Number two kasi is, marami pa rin naniniwala na, ah, wala kaming lahi niyan. Okay lang yan wala well, hindi yung mga magulang ko hindi yan ang kinamatay for example uh -huh. hindi na ho totoo ngayon yon hindi totoo na porque wala kayong lahi ng diabetes or hypertension na hindi ka magkakaroon ng ganon okay pangatlo is uh, so yon again kasi nga dahil sa lifestyle natin dahil sa kinakain natin dahil sa ginagawa natin o hindi ginagawa nagkakaroon na tayo ng mga non-communicable hindi nakakahawa no hindi katulad ng covid na nakakahawa na infection pero definitely um uh, non-communicable disease na nagkokos ng mga ganito na ika namamatay, di ba? Kasi, so yun na nga, no? Um, and then, yung isa pang ano na, ah, hindi mangyayari sa akin kasi bata pa ako. Meron pong mga at very very common na kwentuhan ko namin sa clinic na may mga may mga uh, kliyente kami na mga call centers na alam niyo naman yung mga agents sa call centers ang babata pa niya no wala pang 30 and yet makikita na lang na matay na doon sa kanilang upuan na because of stress, overweight, naninigarilyo pag break, malakas uminom, unhealthy, unhealthy habits gano'n. at bigla na titigok because of uh, heart attack at mga less than 30 oh, years old. Exactly. Oo. So yun yung yun yung mga yun yung mga kasi laging sila sabi hindi mangyayari sa akin 'yan pag-iisipan ko na lang yan pag 30 na ako or 35 or 45 kasi hindi mangyayari sa akin at hindi ho totoo yun, no? Because so sa ating lifestyle ngayon, uh, nangyayari, um, nag nagiging sakit na rin ang kahit ng mga mga 20-year-olds, 30-year-olds. Kung kailan nag-uumpisa pa lang karir mo or buhay mo, doon ka naman magkakaroon ng mga sakit na talagang magiging magastos no given uh, given uh, na nag-uumpisa pangalangang career mo so, at para sa mas marami pang kaalaman ng at balita tungkol dito sa KSK SMP Co-op mag-subscribe na kayo dito sa aming YouTube channel i-click nyo lang ang subscribe at ang notification bell para maging updated kayo sa bawat video na aming i upload